guys! Welcome back sa ating YouTube channel! It's me, Ann, again. At today, gagawa tayo ng another video ng mga kaikikan ko kasi wala tayong magawa. So, today, magkikilay tayo. I'll show you kung ikaw ay hindi pa marunong magkilay, I'll teach you. Ganon. Kung paano magkilay yung may gradient effect yung dito na may bushi-bushi ganon. Kasi yun ang lagi kong ginagawa sa aking kilay. So usually yung ginagamit ko lang ito yung pencil na pangkilay worth 15 pesos lang ito. And then yung isa na lagi ko rin ginagamit itong pomade ng Anastasia Beverly Hills. And yung isa ay yung powder na pangkilay ko na ito, powder. Lahat ng shade, itong shade na to at shade na rin na ito ay brown, dark brown. Except sa pencil kasi itong pencil ay black. Black yung hair ko. Mas magandang black din yung kulay ng kilay mo. Kung anong kulay ng buhok mo, hindi ng kulay ng kilay mo. Huwag kang magda-dark ng kilay kung ang buhok mo ay light, very light. Kunyari, mga blonde, ash gray, gano'n. So, let's start. Magpa-primer lang ako at foundation para naman makita yung mga imperfections natin, nakakahiya. Abe ba? Tapos ko na ayusin yung aking mukha. Kilay na lang ang wala. So, let's continue ang ating makeup. Charlotte. Gagamitin dito sa side na to, tatry ko yung gawin yung Korean style na kilay, yung very very flat siya, gano'n. Tapos dito ay ang isa ay on flick yung ano ba? Ang gagamitin ko dito sa kabila ay yung dark brown na shade. Ito. Dark brown na shade. Powder siya. Sorry guys, hindi ako masyadong magaling magsalita. First time ko lang itong vlog na to. Ngayon kasi wala tayong ginagawa. Alam niyo naman, bored af. So, let's start. Ay, kailangan natin mag-focus. Kailangan medyo basa yung tip nito, ganito. Binasa ko na to. Basain nyo lang ng onting-onte para kumapit yung powder. Kasi pag yung powder, mahirap siyang kumapit kapag hindi yung spoolie mo, yung brush mo ay hindi. Itong brush, ay hindi. One eternity later. Kailangan basain nyo ng konti yung tip ng brush nyo kapag gagamit kayo ng powder na eyebrow. Okay, so let's start. Kailangan ko ng salamin. So, ito ang unahin natin. So, let's dip lang. Dip lang. Ganun. Tsaka ito, pagsamahin ko na din. Mix ko na lang. Para di naman siya masyadong dark. Kasi yung mga Korean, hindi naman sila mahilig sa dark na kilay. Medyo light lang. So pag magkikilay ka, start dito sa tip. Sa middle. Dito. Pag ganon. Drawing nyo muna yung shape ng kilay nyo bago nyo i-fill in.
Straight lang siya. Straight na ganito. Tapos, wag nyo isasagad hanggang dito. Kasi lalagyan natin yan ng gradation ng kulay. Tapos kung ano na lang yung matira dito sa ano nyo, sa brush nyo, yun na lang ipang fill in nyo. Pero pag sa tingin nyo kulang pa, mag-add kayo. Pero pag nag-add kayo, dito nyo sisimulan ang paglalagay sa pinaka-tip. Huwag nyo lalagyan dito ba? Agad-agad. Kasi mukha siyang square. Square na gano'n. So, pangit lang. Parang kayong cartoon. Hindi siya natural ba? Tapos, pitin nyo lang siya konti-konti. Kasi may harap. Tingnan lang. Parang gano'n na. Hindi siya matapang kasi usually yung mga, itong look na to ay pang everyday look na Kilay. Itong tip ng Kilay nyo na to, make sure na may ganun silang proportion eh. Ganyan. Dapat pantay siya na ganyan. Meron yung ganun na proportion. Nakita ko yun sa Google nyo na lang. Then, let's make this another side. Yung on flick naman. Ang gagamitin kong pang Kilay na itong Pomade gel. Parang gel. Gel siya ba? Ito na rin yung gagamitin kong brush. So, same lang yung procedure kanina. Pero madali lang. Brush naman yung Kilay niya. Off-white kasi on-flick siya, papataasin mo yun. Pataasin ko yung hair ko na gano'n. So ito, hindi ko masyadong brush na pataas yung hair. Kasi nga, straight lang naman na pa gano'n. So ito, kung i-brush ko siya pataas, kasi nga, gusto ko yung hair ko ay medyo tataas siya na gano'n. Yung magagano'n. So, dinip ko yung ano. Tapos, ilalagay ko muna yung product dito sa aking kamay. Yan. Para hindi siya matapang pag nilagay ko sa Kilay ko. Brush mo muna pataas. Then, saka mo siya pihitan. Start mo siya ulit dito sa may gitna. Around, malapit sa tip. Basta, dito. Dahan-dahan. Dapat, very, very light lang ang paghawak mo. Huwag yun ang halap ko ng pili mo nakakasakit. Okay? Iaano mo lang, i-shape mo lang ulit. Okay, magpapanik kung hindi pantay yung Kilay ko. Kasi yung Kilay, hindi mo siya talaga pantay. Kasi follow nyo lang yung shape ng brow. Tapos kung ano yung natirang product mo dito, yun na lang yung i-spread mo dun sa loob, sa ano, pipiliin mo sa mga ito sa loob ng brow mo. Ano lang guys, yung pinagkakabalahan nyo ngayon. Kami kasi, sa bahay talaga.
product na dito, pag wala na, wala kayo ng konti dito sa diba? See the difference? Ito parang ano, mabait na bait ito, hindi lalaban. So, yun lang. Tapos kung may mga lagpas-lagpas, huwag kayong mag-alala. Huwag kayong magpapanik. May solusyon tayo dyan. Solusyon natin dyan ay concealer. Concealer. So, kayo ng light na concealer. Mas light na sa foundation nyo. So, ito yung concealer na kumuha. Then, iguguhit mo lang dun sa hindi ako masyadong naglalagay ng ngayon, mascara. May din mo mascara. Okay. Mabigat kasi sa mata. Malabo na yung mata ko. Ang bigat pa nung mata ko. Parang masyadong hindi na ako makakita lahat. So, ayan na yung final na ano natin, kilay natin. So, hindi ko na nilinis itong isa kasi malinis naman yung pagkakalagay ko. Ito lang. So if you like this look,